Tiyak na mapapahigpit pa ng sinturon ang mga consumer ngayong June billing ng kaso Reco 2 dahil inaasang tataas ng hanggang piso per kilowatts ang singil ng kuryente ngayong buwan. Ayon sa kooperatiba, dulot ito ng pagtaas ng ilang charges mula sa pinagkukunan ng kuryente ng kaso Reco 2. Kapag nagpatuloy ang pagtaas ng presyo ng kuryenteng binibili sa mga power supplier, posibleng maipasa ito sa mga consumer sa pamamagitan ng mas mataas na billing sa buwan ng Hunyo. Kaya mula 10.47 pesos per kilowatts nitong Mayo, posibleng umabot ito ng higit sa 11 o 12 per kilowatts ang residential rate ngayong buwan. Pwedeng malampasan pa po yan dahil malangkaw po nga ni. Tigihiling ta baka mag 11 or possible na pwede mag-abot ng 12 pesos per kilowatt hour sa residential. And pareho man sa low voltage and high voltage, malangkaw man po yan. Kaya kung hihilingon ta talaga ang ining mga bulan na ining nakaagi plus ining maaging bulan na June, talagang palangkaw po ang rates. Dahil ini pong June, billing ta, iyo po yan sinasakto duman sa pagkakaigwa ng mga manual load dropping na nangyayari. Mataas din umano ang demand sa kuryente ngayong buwan na nakadagdag sa rason ng pagtaas ng binibiling kuryente maging generation charges. Umaasa sa coal ang pinagkukunang power supplier ng kooperatiba. Kaya malaki umano ang maitutulong sa pagpapababa ng kuryente ang mga itinatayong renewable energy sa probinsya tulad ng multi-megawatt San Miguel Bay Wind Project at 1 megawatts na renewable energy ng South Korean investors na kamakailan lang ay pumirma ng Memorandum of Understanding sa provincial government ng Camarines Sur sa pangunguna ni Governor El Rey Villafuerte. Pag nadagdagan umano ang mga pinagkukunan ng kuryente mula sa renewable energy tulad ng solar and wind power, maaring bumaba ang pagdepende sa mas mahal na pinagkukunan ng enerhiya na maaring magresulta sa pagbaba ng singil sa kuryente. Kumbaga itong init kang panahon, pwede tang i-convert into energy. Na yun na po nga niyan ining sa solar ta na tiglalauman ta na dakula po ang pwedeng matabang sa supply kang kuryente in general po. And sa parte man kang kooperatiba, kung yaon po yan hindi sa Camarines Sur, gusto sabihin possible po pag-abot kang panahon pwede kitang makabakal sa inda na dahil na po maagi sa transmission lines. Gusto sabihin pa nag-agi pa kayo sa transmission lines yan kang NJCP, may additional cost. Pero kung yaon na po sa tuyong probinsya, kumbaga hababa na ang presyo plus may na pong other charges pag abot duman sa tuyang renta sa linya po kang NGCP. Nick De La Cruz, CSN.